Usa kaming gabi mga angkol ug mga anti, tugutin sa ninyo na mga sa tagkatahuran nini mga orasaha. Kumusta mo sa ating mga pamangkin? Ayan, welcome na naman po sa ating programang Tutoy na Love. Kumusta po ang inyong weekend mga kaigsuunan? Ayan, mga kabisyo, okay ba, alright ba? Siguro nakapagpahinga ba? Nakapag-banding kasama mga mahal sa buhay? O kaya naman nakakain ng mga paborito ninyong mga pagkain na hindi ninyo normal na nakakain during weekdays? Ayan, hello! At sana nakapag-recharge din ikaw, ha? Kabisyo. Ayan, good evening din sa mga nasa lansangan ngayon, no? Yung mga pauwi pa lang, no? Galing opisina. Ayan, yung mga nagtatrabaho na ngayon. Ayan, especially sa mga Grab driver, taxi driver natin, no? Nakatutoy lagi yan mga kabisyo. At hindi lang yan, mga karinderya pala, no? Magandang gabi. Ano bang ulam dyan ngayon? Parang gusto kong kumain. Kaya lang, malayo yung kainan mo dito sa amin. Check attendance po sa mga nakatutoy. Sabihin present kung nakatutoy. Nakatutoy na ka? Ayan, nakatutoy na daw, no? At mga kabisyo, no? Matanong lang kita. Naalala mo pa ba yung mga bagay na na-appreciate mo nung tumanda ka na? Ibig ko sabihin, yung mga sabihin natin, may mga bagay yan siguro nung bata ka pa, hindi ka nagpapasalamat eh. Hindi mo ina-appreciate eh. Oo. Words. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, no? Naalala mo siguro to, Col, no? Etong pinapatulog tayo ng ating mga magulang tuwing hapon. After lunch yan, di ba? Mga alauna pasado yan. Habang nakikita mo yung mga kalaro mo sa labas, nagpapalipad ng saranggola. Samantalang ikaw nakadungaw ka sa bintana, pinapatulog ka ng iyong magulang. Mama, no? Tapos sa gilid ng higaan mo, merong dalang pamalo. Pag hindi ka natutulog, ay sigurado kang palo. Pag walang palo, losion, yun ay mong kigol. Di ba? Yun yung mga bagay-bagay pa mga kabisyo na hindi natin na-appreciate. No? Pero ngayon, no? Ano na ba yun? Hinahanap na natin yung pahinga ngayon. Yung tulog, di ba? Oo, di ba, Col? Kailangan mo magtrabaho kasi kailangan para sa iyong mga mahal sa buhay. Kaya ngayon mo lang na-appreciate, no? Sa mga pamangkin po natin ngayon, habang maaga pa po, yung mga bagay-bagay na pinapatulog kayo, matulog kayo, ha? Ingon pas magulang. Sabi pa ng mga magulang, no? Matulog kang ng hapon para ikaw ay tutubo, para mutaas ka. Mutaas ang liog. Ikaw, Col, ganon din ba yung ginagawa mo sa iyong mga anak ngayon, no? Hindi na, no? Busy-busy siguro yung mga anak mo, kakapindot ng cellphone. Ginalusi pa ba di mo ng kigol si mo mga anak? Di na siguro. Ay nako, pero yun nga mga kabisyo, no? Ang pag-uusapan natin ngayong gabi ay tungkol sa kahalagahan, no? Ng pag-appreciate ng mga bagay-bagay. Yung being grateful po tayo mga kabisyo, no? Naalala ko lang nung nakaraang linggo, namigay kami ng tubig pang-inom ba, para sa mga nauuhaw. Alam mo, may isa sa akin lumapit. Sabi niya sa akin, ito lang, tubig lang, wala bang burger? Ay, buti na lang, mabait si Uncle Totoy. Alam mo mga bagay-bagay naman ganyan mga kabisyo, no? Ito real talk lang, no? Bago ka hingi pa ng iba, dapat magpasalamat ka muna kasi nabigyan ka ng ganitong bagay. Halimbawa, ito lang, sample lang. May isang pulubi, binigyan mo siya ng siyempre may hawak kang soft drinks at saka siguro hamburger, di ba? Nahawa ka sa pulubi, binigay mo yung hamburger mo. Tapos tinuro pa yung soft drinks. Wala ka nang makain, kukunin pa yung soft drinks. Pambihira naman. So may mga bagay-bagay po mga kabisyo na we should be grateful enough sa taong nagbigay po sa atin. Di ba? Binibigyan ta, pasalamat ka muna. Huwag ka muna maghingi pa ng iba. Di ba? Kay sigurado kang losion, yun ang imuhang kigol.
Ayan, may pinost po ako mga kabisyo sa ating fanpage ha, sa Totoy Bato Official. Ang nakalagay doon ay mga bagay na na-appreciate mo lang nung tumanda ka. Yan, sample na yung sinabi ko kanina sa inyo, no? Yung pinapatulog, yung pahinga. Nako, napaka-importante pa. Kahit sinong uncle o kaya auntie ang tatanungin mo, one of the, kinakailangan talaga ang pahinga. Di lang kayo magsigi na lang kayod, ha? Lagi na lang kumakayod. Wana'y sakyod. Okay, anyways, ako pa rin ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy ba to? Yan, simula pa yung alas 9 ng gabi hanggang 12 midnight po. Ayan, para sa ating programang Totoy na Love. Ayan, kahit saan ka man ngayon mga kabisyo, no? Nasa isang tindahan ka siguro, kainan. Ayan, galingan mo yan, no? Mabait ba yung boss mo dyan, ha? Binibigyan ka ba ng libreng ulam? Binibigyan ka ng libreng ulam na siguro adobo. Maghihingi ka pa ng crispy pata. Ay, nako. At saka sa mga kabisyo po natin na nasa bahay, nanonood po at saka nakikinig po sa atin. At hindi lang yan, siyempre sa mga nasa sasakyan ngayon habang ako ang inyong kasama po mga kabisyo. Again, ito po si Totoy Bato para sa programang Totoy na Love. Ay kalimot, no? Huwag mong kalimutan i-follow at saka i-like ang aking fan page, no? Totoy Bato Official. Hanapin niyo lang Totoy Bato Love Radio Manila. Ayan, tuloy-tuloy po ang ating tugtugan dito po sa 90.7 Love Radio. Maing gabi, kabisyo! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!